Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Hello! Kumusta ang mga uragon? Yan! Siya nga pala yung pong mga uragon, ha? Huwag ko nating hayaan na tayo ay uragon lang sa salita o dapat sa gawa. Ano bang kailangan? Oy! Pinapakilala ko sa inyo ang kinakailangan upang sa maging sa gawa. Ayan, talagang uragon ho tayo. Pinapakilala ang L-Max Food Supplement. Ayun! Ito po ay mabibili na rin ha sa lahat-lahat ng mga butika. Ganito ba ang dapat paggamit niyan mga kababayan sa L-Max? 1 oras bago ho ang laban mo sa iyong asawa. Huwag lang naman ho sa kapitbahay. Aba inom ka na ng isang kapsula ng L-Max. Mamaya medyo iinit ng iyong katawan. Tatawagin mo na ngayon si Mrs. Chan. So yun po mga mahina na ang kanilang mga tuhod na mga parikoy. Aba, panahon na para magiging uragon sa totoong buhay. Kinakailangan ho natin ng ayuda ng L-Max Food Supplement. Ito ho ay highly recommended mga kababayan, especially yung po mga nakakaranas ng erectile dysfunction. Yun, sa mga kalalakihan, subukan mo. 1 oras lang, di na mo talagang mas malakas pa yan sa panabong na manok. Ayan. L-Max Food Supplement, mabibili na ho yan sa lahat-lahat ng mga butika, ha? Maganda rin ho sa mga misis na medyo mahina ang kanilang fertility, sapagat ang nilalaman ho nito na maca root extract, aba inapag-alaman na pinapaganda ho ang fertility ng babae. Kaya't yung po mga wala pang anak, hirap po makabuo, ito na ang gagamitin ho ninyo. Diretsuhin mo 6 months na pag-inom ng L-Max Food Supplement. Malaki ho ang maitutulong para sa ganon. Ang pinapangarap mong pagkakaroon ng bunga ng yung pagmamahalan ni Mrs. ay matutupad. Ayan. Ganun din ho sa mga nakakaranas ho ng prostate problem. Ayon. Ang isang reason kung bakit kung minsan nagkakaroon ng prostate problem, syempre pag edad ng 50 and above, ayun na, mga kababayan, malaki ho ang maitutulong mga kababayan nito pong L-Max Food Supplement. Subukan ho ninyo, available na ho yan sa lahat-lahat ng inyong mga suking butika. At syempre yung po mga nagkakape na sa mga oras nito, wag kong kaligtaan. Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix, Nagkakape na, masarap yung ating kape, ano? Aba nakakatulong ho ng malaki para ma-boost ang inyong brain function, Kapag meron ho itong laman na guto-cola, kahit yung po mga estudyante na medyo mahinang mag-memorize. Aba, dapat ito na ang kinakape mo araw-araw dahil paggagalingin ka niyan, Pagagandahin niya ang paggana ng inyo pong mga utak, gagaling ka mag-memorize, Dahil meron pong Guto-Cola Extract, ito pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ganun din po sa medyo naglalagas ho ang kanilang mga buhok. Yan. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix, meron pong laman na horsetail. Ayun. At ayon sa pag-aaral, ang extract ng horsetail very beneficial para ho sa magandang pagtubo ng buhok at saka matibay na mga kuko. Ayan. Alam mo na ha, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Mabibili ho sa inyong mga paboritong butika saan man ho kayo naroroon. At siyempre sa inyong pagligo mamaya para fresco. Yung po mga maitim-itim ang kilikili dyan. Yung po mga mababahong anghit, tanggalin na ho natin. Hindi na natin kinakailangan bumili pa ng kung ano-ano at inilalagay sa atin hong kilikili sapagkat yung pagsasabon pa lang, tanggal na ang mga yan. Basta't ang gamit mo, Dr. M's Tawas. Mabibili ho yan sa inyo po mga suking butika. 70 pesos lang ho. Ang isa niyan, 100 grams ho yan. Isa hanggang 2 buwang gamit ng pamilya. Bueno, wala na namang oras. Pansamantala, nagpapaalaman yung kaibigan, Jay Dizon. Nag-iwan ay sa magandang umaga, Bicolanja.